Ayan, Bicolanong Rabason, Miguel Love, shoutout lalabs. Ayan. Bicolanong Rabason, good morning. Ka-open lang natin. Medyo late. Pa-shoutout po. Ayan, Bicolanong Rabason, Miguel Love, shoutout lalabs. Thank you so much. Good morning. Nagkape ka na ba? Ayan, ka-open lang natin lalabs. Bicolanong Rabason. Bicolano, ayan. Manay, magkapitabe. Bicolana, Miguel Love, shout out. Ayan. Bicolana, Miguel Love, shout out, Yahoo. Taga Bicol Cup, puro kayo Bicolano, Bicolana. Ayan, Bicolana lalab, meron ka ng jacket. Thank you so much. Saan ka sa Bicol? Ayun, Bicolana. Bicolana. Ayan, Bicolana rin naman ako. Ayan, 2 million, Miguel Love, shout out. 2 million. Miguel Love, shout out, Ma'am Bicolana. Ayan. Ayan, Bicolana lalabs, meron ka na pong jacket. Salamat. Ang dami palang Bicolana ngayon, Bicolano. Medyo late na tayo nag-start. Yan, Sir J, Miguel Love, shout out. Tamsak Harang host. Ayan. Palitan 20 from Bicolana. Ayan, si Sir J, may 20 yan. 101%. Mamaya na ako lalabs. Kay Sir J Munits. Ayan. Si Bicolana daw, Sir J, merong 20. Sir J. Ayan, Bicolanong Rabason, nagbaba ng bahay. Bicolanong Rabason. Uy, uroy. Ayan, si Sir J, meron yan 20 lalabs. Ano? Pa-shout out us. Ayan, Sir J Munits, SV. Miguel Love, shout out, Sir J. Bicolanong Rabason Vlog. Ayan, lalabs, nagbaba ng bahay. Ayan, Bicolana. Si ano meron yan? Sir J, meron yan marami yung alagad. Umapaw yung kanyang alagad. Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out. Bicolanong Rabason, mga lalab, nakapin, lablabin natin. Good morning, Sir J. Ayan, from Bicolanong Rabason. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. Ayan, Sir J, may 20 raw po si Bicolana. Si Bicolana nandyan. May 20. Pa-support mga idol. Ayan, from Bicolanong Rabason. Yan natin yung ano mo lalagay. Natin man tayong dikit. Bicolano, dan visit sa house mo po. Miguel Love, shout out po, Lods. From J Monets. Ayan, Bicolana. Bicolano lalabs. Dan daw po si Sir J sa'yo. Sangay loob with SB by Carlas Pagan. Ano to?
to the bones. May sukli po, idol. Ayan. Mike Vlogs, Mega Love shoutout lalabs. Ayan. Mega Love shoutout to host, Mike Vlogs. Lalab, salamat. Salamat. Ayan. Mega Love shoutout sa iyo lalabs. Good morning. Maya sukli po, idol, from Bicolanong Rabason. Ayan. Suklian mo yan, lalas, Bicolano. Odon, lalab, Mega Love shoutout, Odon. The Great Dave, Mega Love shoutout. The Great Dave channel, Yahoo. Ayan. B-Boy Sakilan Vlog, Mega Love shoutout. Tusok, Ma'am Host. Ayan. Payuda host from The Great Dave channel. Ayan. Idol Patamsak po ko host from Odon. Ayan. Tusok from The Great channel. Odon nagbaba ng bahay. Payuda po host. Ayan. From The Great Dave channel. B-Boy Sakilan Vlog, Mega Love shoutout. Sige lang lalabs. Ayan, 6 million Mega Love shoutout. Tusok. Tusukin natin yan mga lalabs yung inyong gustong patusok. Ayan. Gusto nyo ba yung sagad na tusok? The Great Dave, ayan, payuda sa Great Dave mga lalabs. Gusto nyo yung sagad-sagada na tusok o yung ano lang, slight na tusok? Ayan. Ayan, 5 million Mega Love shoutout. 5 million in the house. Mega Love shoutout. Ayan. Mga lalabs, palablab pa ako sa nakapin. Bicolanong Rabason. Pasupport po ng nakapin from Bicolano. Ayan. Hap-hap lang host, haha. Hap-hap lang daw, parang Bicolano. Sumakit tuloy yung leeg ko. Dandikit sa nakapin. Ayan. Bicolanong Rabason. Pasuklian nyo mga dumikit sa'yo. Ayan si Odon. Si Odon dan na sa'yo lalas. Pasuklian na lang lalabs. Ano? Bicolanong Rabason. Pasuklian na lang si Odon lalabs. Ayan. Tinusok ka na niya, tinusok. Tusok na tusok ka na. Hindi ba na-feel yung kanyang tusok? Ayan. Iniwa po ko ng bakas. Nag-iwan siya ng bakas. Ayan. Later po, mag-julets lang ako. Sige lalab, mag-julets ka lang dyan. Sir J, Odon, dan po sa'yo, Lods. Ayan. Odon, dan si Sir J. Odon, dan si Sir J na, oh. Nag-iwan siya ng bakas. Later po, mag-julets lang ako. Anong mag-julets? Dan sa nakapin 292 bahay niya from B-Boy Sakilan Vlog. Ayan. Bicolanong Rabason lalabs. Pasuklian yung mga dumikit sa'yo. Indoing. Oy. Ayan. Bicolanong Rabason Vlog tapos na noy sa TV. From the Great Dave channel. Ayan. Mag-udo sa kausmakan ay. Mag-udo, baka may kumakain dyan oy. Kumakain, umiinom pa naman ako oy. Ng kape.
Odon, ayan, Odon. Dinala mo na ako sa loob ng CR. Dinala mo na yung live ko sa loob ng CR, ha? Umaalingasaw yung amoy. Ayan. Magjulets na lang. Coffee tayo, ma'am, from B-Boy. Ayan, B-Boy sa Kilan Vlog. Sige lang, Lalas. Magkape-kape ka lang dyan. Sabayan mo na rin ang pandesal with palaman cheese. Ayan. Madam Love Channel, Miguel Love, shout out, Madam. Ayan. Tamsak. Ayan. Madam Love Channel, salamat po sa patamsak. Nagjulits. Host, ayuda. Tingnan natin, The Great. Uy, ang laki ng bahay mo, The Great. Dapat ikaw nga mag-ayuda. Ayan, Madam Love Channel, nagbaba ng bahay, Madam Love Channel. Ayan. Ito, digay ko sa iyo, how to increase revenue on YouTube. Paano pataasin ang revenue? Hindi na ako naniniwala dyan. Kahit anong pataas mo, nagbumababa pa rin. 40 na nga yung revenue, naging 16 na lang. Sunod na araw, 10 na lang, tapos wala na. Sabay mo ako Ayan, Madam Love Channel, nagbaba ng bahay. Ayan, dikit ko sa iyo isa dikit ko to sa iyo. Nag-stop na. Ayan, FW ako dyan, lifestyle patamsak naman sa premier mga lalabs. Ayan. The Great Dave, ayan, dikit na. Puso ko na lang yung hindi pa nakadikit. Ayan. Ayan din, Dave. Nakapin dating dikit from FW, ayan. Ano to, 09? 09199047-133, ito po, ayan. May Gcash na ako, madam, ayan. From Sir Jem. Nakapin po dating dikit. Daika kaya nagpaparaudo nga ni Magdakula ang buto mo. Ay, bahay mo pala. Bicolanong Rabason Vlog. Dibin Lalab Migalab, shout out. Shunan 19. Ayan, Daking Migalab, shout out, Daking. Dibin Lalab Migalab, shout out. Ayan, dikit na sa'yo, The Great Dave, ayun. Yung nagbabike ka. Ang laya ng bahay mo, The Great Dave. 10K? Sana all. Mapapasana all ka na lang. BG muna ako. Sige lang, Lalabs. Dave, yan, Lalabs. Mag-BG ka lang dyan. Dan na ba kayo kay Bicolanong Rabason, mga Lalabs? Sir Jim Dan. Ayan. Morning, host, Madam Love Channel. Miguel Love, shout out po, Madam. Ayan. Si Bicolanong Rabason, napapasarap na. Sino tong dala mo, Madam? May dala ka na namang bago? Ayan, 5 million. Miguel Love, shout out, Sir Jim Dan from OFW ako. Ayan. Salamat po, Madam Love Channel, sa patamsak, Madam. Ayan. Sino ba yung dala-dala mo? Dragon Gaming, Miguel Love, shout out. Ayan, Love Channel, Miguel Love, shout out po from The Great Dave. Ayan, Dragon Gaming, new video, Miguel Love, shout out, Dragon Gaming. Ayan. Dragon, old friend from OFW. Ayan. Dragon Lalabs, old friend daw from OFW. Saan ba yung bahay ni Madam Love Channel? Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out.
Patamsak naman sa premiere. Ayan, tamsakan natin yan. Walang problema. Tamsak lang pala. Labis na nasaktan. Ayun, dan na po ba kayo sa nakapin? Madam, sana yung bahay mo, Madam Love Channel. Binawa mo ba yung kanya? Haridoy Barua, mega love shout out. Tamsak support. Mali pala yung nabasa ko. Sa ibang LS. Nakatamsak na ako kay OFW. Ayan. Ayan, palablab ako nakapin mga lalablab channel. Ayan. OFW ako dan sa talong design. Husay mo po. Ayan. Mabuhay lahat ng OFW from Bicolanong Rabason. Ayan. Plus 10 ulit sa nakapin. 300 na siya. Ayan, from Biboy sa Kilan Vlog. Ayan, Bicolanong Rabason. Nag-ayuda pala sa'yo si Biboy. Salamat, lalab. Salamat. Ayan, OFW. Tamsak na lalab sa premiere mo. Labis na nasaktan. Ayan, Bicolanong Rabason. Suklian mo si B-Boy. Dansa sa'yo ng 10 daw. Tagal, hindi ka pa rin nakakaalis sa 200, Bicolano? Tamad ka mang banana. Ayan. Agoy. Kalabis na nasaktan from B-Boy. Labis na nasaktan mga lalabs. Kayo mapanakit kayo ng damdamin, ha? Ayan, 6 million mega love shout out. Labis na nasaktan ang puso mo. Mga lalapalablab sa nakapin. Ayan, look at that beautiful place right here in New York. Ayan, ang ganda naman ng place ni Madam Love Channel. Sana all. Isa na ako doon, ha. Labis kang nasaktan, B-Boy. Huwag kasi kayong masyadong magmahal. Ano lang, hap-hap. Ayan, patamsak po nakapin mga lalab. Ang ganda ng lugar ni Madam Love Channel. Sana all. Ayan, 6 million mega love shout out. 6 million in the house. Ayan. Mga lalab maglablaban, magdikitan. Ayan. Maawa na kayo kahit walang plus para walang full watch. Ano ba yan? Lang sapat na baka matulungan sa rent. Ano yan, revenue natin. The Great, ang laki ng bahay mo. Siguro sumasahod ka ng 20K every month. Sana all. Ayan, Che, mega love shout out. Padikit please from Che. Tama ba yung basa ko? Ayan. The Great Dave, sana all. Malaki ang bahay. Every month may salaring 20K from YouTube channel. Natawa tuloy si The Great Dave kasi totoo. Maganda talaga yung lugar niya. Ayan, full watch Madam Love Channel sa iyong video. Ako nga yung yung subscriber ko naka-itim lahat, naka-down. Pati yung WS nag-down na naman. Ano ba yan? Dati host kaso napabayaan channel ko. Ayan. Huwag mo kasing papabayaan lalabs. Ayan. Risa Salgan, mega love shout out. Tamsak, gwapa. Ayan. Risa Salgan, lalab, mega love shout out. Huwag mong papabayaan lalabs. Ayan. Ano ba naman tong cellphone na to? Mamamatay na. Oy. Ano yun? Napindot?
Hintian na, oy. Di ko alam kung yung music ko may copyright. Bahala na, si Batman. Sana all lahat bagsak host. Oo, lahat bagsak. Lahat nga naka-black na naman. Nung nakaraan, nag-green na yun eh. Chinik ko, nagbagsak na naman. Bahala nga sa si Lolo dyan kung anong gagawin niya sa channel ko. Anong gagawin natin ngayon? Pati revenue bagsak. Wala tayong balak pasahurin ni Lolo ah. Dan sa nakapin from B-Boy. Ayan. Ano, Madam Love Channel. Dan po si B-Boy. Nung umuwi ako dito sa Pinas, bumagsak yung WH ko. Grabe naman, oy. Kasi nga, hindi kasi maayos yung ano dito, internet. Minsan may saltik, ano, parehas na ng ano, ng may-ari ng internet. Padikit please from Chay. Ayan, Che. Basta yun na yun. Basta nasabi ko na. Mga lalapalablab po sa Nakapin Love Channel. Ayan. Lablabin natin Nakapin mga lalabs. Ang Nakapin. Madam Love Channel, nasa bahay mo ako, madam mo. Dikit ko to sa'yo. 6.35K. Sana all. Ayan. Ang gandang lugar, Madam Love Channel. Ayan. Try mo mag-upload host, tas i-share. Mas okay pa kaysa puro live. Suggest lang po. Ano, di pa kasi ako hindi pa ako nag-upload. Tatamad ako eh. Sa sunod na mga araw ako yung magbablog mga lalab. I-vlog ko nga yung palengke sa amin. Magluluto na naman ako mga lalab, next week. Punta ako doon sa palengke, mag-vlog ako doon kahit maraming tao kaliwan. Kaya siguro wala kasi akong wala akong vlog, puro live. Magluluto na naman ako sa susunod na mga araw. Mamimili doon sa palengke. Ayan, Jonalyn San Jose, mega love shout out. May artista pala dito mga lalads. Ayan. Si Jonalyn San Jose. Napakainit kasi dito sa Bicol. Nakakatamad kasi mga lalads dumabas. Ay. Sa sunod na mga araw ako yung magbablog, magluluto ako. Pinag-iisipan ko pa kung anong menu yung gagawin ko. Nakakatamad. Ang init kasi. Wala nagre-reply ng live pero video upload meron. Lalo interesting ang content pero ang hirap gumawa ng content. Hindi, mag-ano na ako lalads. Yung content ko kasi nagluluto. Ayan. Siguro sa susunod na mga araw pupunta ko doon sa palengke. Isama ko yung kapatid ko magpapa-camera. Ay, magluto ka ng kinilaw na dila. Saan ko kukunin yung dila na yan? Ayan. Doon maghahanap ako doon. Dila ng dila mo. Gusto mo kilawin ko yung dila mo. Rodi Katamura, mega love shout out. Hirap mag-content. Magluto na lang ng itlog. Yung itlog mo, lutuin kung gusto mo. Ayan, 6 million mega love shout out. Bala ko dyan. Ayan, Rodi Katamura, nagbaba ng bahay. Tinatamad pa kasi tayo mga lalads, siguro, inshallah, sa susunod na mga araw, makapagluto para tahong maganda lutuin host. Ang lalaki pa naman ng tahong dito, mabuhok. Mahirap linisan yun. Tamsak host. Sir Royal TV Antique, mega love shout out. Ayan. Los Rentaliedo, mega love shout out. Rodi Katamura, nagbaba ng bahay. Kaiba yung taong dito sa probinsya mga lalabs. Ang may bulok. Yung tahong dito sobrang kailangan mong linisan. Kasi mabuhok nga. Maraming ganun-ganun. Maraming sapot-sapot yung tahong dito. Host, mag-how to
Mag-auto-cook boiled egg ka. I-vlog ko nga kung paano paano maglaga ng itlog, paano balatan. Tapos, yung ibang manonood, sasabihin na lang, thanks for sharing. Very informative. Dami kong tawa talaga sa'yo from Los Rentaliedo. Kaya sabi niya, tahong daw. Pa naman sa probinsya, totoo yung mga lalabs. Dito sa probinsya, di ba? Yung mga tahong dito, mabuhok. Sobrang kailangan mo talagang linisan ng mabuti. Hindi mo siya agad-agad lutuin. Hindi katulad doon sa ibang lugar na yung mga tahong doon malinis na, pulidong-pulido na, di ba? Kunting ugas-hugas na lang, tapos ready to cook. Ma'am, tanong ko sa'yo, bakit hindi ako makamessage sa'yo sa mga ninja ko? Bakit ba? Anong meron? Baka napapansin ni Lolo. Paano hindi makamessage? Idikit mo muna kasi para makamessage ka. Paano kasi? Nagme-message ka, hindi ka naman nakadikit, hindi ka talaga makaka-message niya. Ayan, Los Ren. 9 million mega love shout out. Idikit mo muna kasi lalabs yung bitlog mo bago ka dumiki, mag-message. Tago yata kaming, ayan. Idikit mo muna yung bitlog mo. Ayan, Rodi Katamora Jr. nagbaba ng bahay. Si Roel Mgalab, shout out. Ayan, 10 million Mgalab, shout out. Sabihin siguro ng mga viewers, kabastos naman ang bunganga ng host na to. Ayan, ikot-ikot tuloy. Maria, Mgalab, shout out. Tamsak host, good morning. Ayan. Si Rodi Mgalab, shout out. Bala kayo dyan. Ganun talaga ako magsalita. Cash out. Ayan. Ayan, 9 million Mgalab, shout out. Lalab, dikit mo muna kasi yung bitlog mo bago ka mag-message. Panay message ka dyan, hindi nakadikit. Ayan. Hello, Rodi Katamura. Ayan. Hala kayo dyan. Ayan, 9 million Mgalab, shout out. Hi Maria from Love Channel. Ayan, lablabin natin si Madam Love Channel, mga lalabs. Ayan, nakapin. Nakapin. Ayan. Mas mabuti na mga lalas kayong lagi tayong masaya. Huwag kayong palaging nakasimangot dyan. Pag kayo nakasimangot, papangit. Papangit kayo dyan. Kailangan lagi kayo naka-smile. Ayan. Paggising nyo pa lang sa umaga, wala pang mug. Ngumiti na kayo kahit wala namang nakakatawa. Para yung paggising nyo maganda. Ayan. Buong umaga maganda. Ayan. Hello, Ma'am Love Channel from Maria. Ayan. Ayan, 8 million Mega Love, shout out. Ayan. Ayan. Tamsak host, good morning. Ayan. Musta Maria from Love Channel. Ayan, mga lalab, Bicolan ng Oragon, nagbaba ng bay, palablab din ako mga lalabs. Ayan. Palablab ako nakapin Love Channel, mga lalabs. Ayan. Salamat host. Ayan, Madam Love Channel, maraming salamat po. The Great Dave. Ayan. Si The Great Dave, Mega Love, shout out, nagbaba ng bahay. Si Ruel Antique, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, 5 million Mega Love, shout out. Dating Deket from Love Channel. Ayan, dating lalas, dating Deket from Love Channel. Late yung sa computer. Ayan, 6 million Mega Love, shout out. Palablab ako nakapin mga lalas Love Channel. Ayan, napakaganda ng lugar ni Madam Love Channel. Mapapasana all ka na lang. Ayan, 7 million Mega Love, shout out. 7 million, thank you so much. Hehe, ayan, napatawa tuloy si Madam Love Channel. Ayan, The Great Dave Channel, nagbaba ng buy, The Great. Late pala yun. Palablab. Ano yun, manakalabas? Diyan mo lang si Maui kasi pasaway. 7 million Mega Love, shout out. Ayan. 22 million tamsak. Thank you so much everyone. The King. Palambing naman ako bakas kalimbang. Thank you from The King. Mga lalabi ko lang ng Oragon, nagbaba ng bahay. Ayan. 7 million Mega Love, shout out.
Daking, ngayon lablabin natin si Daking, mga lalab. Patamsak naman ako sa Nakapin Love Channel. Sarap siguro tahong nyo dyan, host. Virgin buhok-buhok. O, di ba yan? Mabuhok talaga ang mga tahong dito. Mahirap maglinis ng tahong dito. Hindi talaga, ma'am. +4 na. Dikit ko sa'yo. Tamsak din pero hindi maka-message sa'yo. Kasi gusto ko sana may jacket ninja ko. Ho, ho, ho. Ayan. Paano hindi maka-message, lalabs? Anong nangyari? Baka lalabs yung ano mo. Kailangan mo muna si Ergong i-clear history yan. Baka nasubran ka na sa kami message. Sa iba. Iwan ko lang. Ayan. Kailangan mo sigurong i-ano yan, clear history. Kailangan mo munang linisan yan. Baka mabuhok na rin. Hoy, Reno, may glove shout out. Tamsak host. Reno Lalab, may glove shout out. Good morning. Iwan ko lang. Ayan. Los Ren, ay natawa tuloy si B-Boy. Ayan. Los Ren Talyedo, nagbaba ng bahay. Ayan, lab. Atay, sige ma'am. I-clear history mo muna yan. Kailangan mo munang linisan yan. Baka walay hugas. Ayan. Walay hugas yan. Ayan, dumikit. Ayan, hoy, Rino, may glove shout out. Lilo. Reno, Upusa, may glove shout out. Salamat, lalab, sa patamsak mo dyan. Kahit na buhok, basta virgin. Ayan. Wala nang ano ngayon, mga lalabs. Mabuhok lang, pero wala nang brie. Ano na naman to? New upload video host. Masarap na luto, laing recipe. Tingnan natin yung laing ni Rino. Ayan. Hindi ko lang na ako. Titingnan ko yung luto mo kung paano mo niluto. Oh my God. Ano naman to? Ano to yung kabaklaan? My God, Rino. Ayan. Bading man yan. Rated SPG to. Kahit daw yun. New upload, mga lalabs. Ayan si Rino. Ayan si Rino, nagbaba ng bahay, Rino. Rino, bagong upload. Akala ko ba naman laing nga talaga, Rino? Malaking laing nga yung upload mo. Ayan, nadikit ko na tong isa. Nag 17K ka na pala, Rino. Tumaas na yung bahay mo. Ano, paring Kicks. Mega love shout out. Hello, host. Paring Kicks. Ayan, paring Kicks. Mega love shout out. Paring Kicks. Ayan, paring Kicks. Salamat, lalab, paring Kicks. Ito na ba yung ano? Tamsak dan host from paring Kicks. Ayan. Paring Kicks, mega love shout out. Tamsak dan host from paring Kicks, Chelsea Story TV. Mega love shout out, lalabs. Ayan. Dahil sa Turjakan movie ko host. Turjakan na naman nga yung ano mo, upload. Hello sa lahat. Good morning from Chelsea Story. Ayan, hi host. Patamsak upcoming premiere. Sige, lalab, tamsakan natin yan. 6 million mega love shout out. Ayan, 6 million. 6 million mega love shout out, mga lalabs. Nawala na sila. Los Ren Danza nakapin from Los Ren. Madam Love Channel, dan na po sa'yo si ano po. Si Los Ren Talyedo. Dami kasi nanonood ng Turjakan host. Oo, Rino, alam ko naman yan. Marami nga talang nanonood yan, Rino. OTW nakapin from paring Kicks. Ayan, Chelsea Story lalab. Damsak na lalabs. Kailan ba ito? October 28. Ang tagal pa. Ang tagal pa nito. Katapusan pa ng ano, buwan. Ay, October pa. Diyos ko, ang tagal. Ayan, 6 million mega love. Shout out. 6 million. Ayan, 8 million mega love. Shout out, mga lalabs. Dami kasing nanonood ng Turjakan. Yos. Ayan, from Reno.
Ilang panoorin kayo rin sa aking main channel. Wait lang. Mga lalabdan na po ba kayo sa nakapin, mga lalabs? Nakapin po. Mamatay na naman yung ating cellphone. Playing your harang host. Ayan, salamat lalab sa pa-playing ng harang ko. Salamat, Reno. Thank you so much, Reno lalab. Palablab guys, salamat from Losrin. Tingnan natin yung bahay ni Losrin nga. Bibi pa to lalab, di ba? 334. Sunod kita Losrin kay Madam Love Channel ha. Doon muna tayo sa may mababang bahay. Ayan, peaceful place to live. Napakagandang lugar, oh. Green na green. Daming lemon. Yes, host, bibi pa ako. Lalan, danikitan mo na ba yung nakapin? Ano? Para sunod kita Losrin. Dikitan mo muna lalab yung nakapin lalabs. Losrin, dali. Che, padikit please from Che. Ayan. Yes, host. Paring Kicks, nagbaba ng bay, paring Kicks. Leticia Migalab, shout out, Leticia. Ayan. Commander Rekpal Migalab, shout out, Commander. Host Tamsak Dan from Commander. Leticia Migalab, shout out. Ayan. Salamat lalab sa patamsak mo dyan, Commander Rekpal. Ayan. Leticia. Dan ka na host, Dan na host. Sige lang lalab, pin kita ha, wait lang. Sana yung bahay mo. Dan na po ba kayo sa nakapin mga lalab channel? Ayun, baba ko na lang madam yung bahay mo ha. Ayan, palablab ako nakapin mga lalab nakapin. Palablab po nakapin mga lalabs. Baby pa yung kanyang bahay, si Los Rentaliedo. Ayan, palablab ako nakapin mga lalas, nakapin po. 6 million mega love shout out. Paring Kicks nagbaba ng bahay, paring Kicks. Ayan mga lalab channel po, ayan binababa ni Islandski Vlog, palablab mga lalab. Love channel, pasokle po from paring Kicks. Ayan Madam Love channel, dan po si paring Kicks. Bilma Vlog, mega love shout out lalab Belma. Ayan, meron ka na pong jacket, Madam Belma. Good morning, ma'am. Shout out. Ayan. Belma Vlog, Migalab shout out, lalabs. Good morning. Migalab shout out. Ayan, Commander Rick pa, lalabs. Migalab shout out. Commander Rick. Tamsak Idol Host, Alveza George Vlog, Migalab shout out. Ayan. Commander Rick, try kumamha. Sige lang, B-boy. Ayan, Commander, may 10 ka lalabs. Ay. Ayan, mag-ano ka dyan kung sinong may 10 dyan. OTW sa nakapin from paring Kicks. Ayan, Los Rentaliedo si paring Kicks on the way sa bahay mo. Paring Kicks nagbaba ng bahay. Ayan. Commander Rekpal, may 10 mga lalas, may 10. Ayan, pwede kayong makipagpalitan kay Commander Rekpal. Ayan, si Commander, merong 10 mga lalabs. Ayan, Madam Belma, baka meron kang alaga dyan, Madam, pwede kang makipag-bartiran. Bibi pa tong bahay mo, Madam, ikaw ba to? Main channel mo ba to? 21 subscribers? Tama ba, Madam Bilma Vlog? Madam Bilma, ito ba yung bahay mo, yung 21 pa lang? Love Dan from Commander Rick Fall. Madam Love Channel, dan na po si Commander Rick. Ayan, palablab na lang, pasukli na lang mga lalabs.
Madam Vilma, may jacket ka na po. Ano ba yan, Madam Vilma? Bago lang yung channel mo? Ayan, Commander. Mega mega love shout out. Salamat po. Ayan, maraming salamat din po sa iyo po. Madam Vilma Vlog. Los Rindan from Commander Rick. Ayan. Los Rin, lalabs. Pasuklian si si Commander. Dan na sa'yo. Dikit na dikit na. Pasuklian na lang lalabs yung dumikit sa'yo. Salamat. Ayan. Los Rental Lido Pulpak sa'yo, idol. Pabalik. Pasukli sa dinikitan ko. Salamat. Four days pa lang channel, ma'am. Sige, sunod kita kay kay Los Rin. Velma Vlog. Baby pa, 21 pa lang. Paring Kicks, nagbaba ng bahay si Paring Kicks. Ayan. Sige lang lalabs, sunod kita lalabs kay Dikitan mo muna yung nakapin. Padikit na kanapin Madam Belma. Suklaan kita sa main channel ko ha. Ayan, 6 million mega mega love shout out. Mga lalabs, yung binababa kong bahay, palablab din po ako mga lalabs. Ayan, Bloody Coder. Binababa ni Ailinski Vlog. Ayan, Commander OTW si Paring Kicks. OTW. Host, may ayuda. Ha. Sige lalabs. Ayudahan mo na ako. Ayan, Laniski, mga lalab, Laniski. Ayan, mga lalab, palablab naman ako sa mga binababa kong bahay, mga lalabs. Ayan, Laniski Vlog. May ayuda. Sige lang, lalabs. Ayan, dan na po ba kayo kay Los Rin? Mga lalab, dan na kay Los Rin? Nandito ka pa ba, Vilma Vlog? Nandito na ako sa bahay mo, lalab, Vilma, ha? Idikit ko na yung main channel ko sa'yo. Mga kabuntis, magpapuputol muna ako ng pandesal. Ayan, daming pandesal. Ilan na ba subscriber? 21 pa lang. Dansok Lyric Fall from Los Rin. Ayan. Commander Dan Pulpak sa'yo, idol from Paring Kicks. Ayan, Madam Vilma Vlog. Dinikit ko na yung main channel ko sa'yo, ha. Pinanood ko yung paghati ng pandesal. Ayan, si Paring Kicks. Nagbaba ng buy, Paring Kicks. Main channel mo ba to, Paring Kicks? Dati yan pala tayong dikit, Paring Kicks, oh. Nakablock na kung sakali. Salamat, ma'am. Ayan. Dan ka na ba kay Lustrin, Vilma? Nadikitan mo na lalabs si Main po yan ay, oo, nakita ko main mo. Oo, tama.
La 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 la. Ayan si Paring Kicks, nagbaba ng bahay. Ayan si Madam Love Channel, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalab. Morning host, ang Kukumilon. Ayan, Razor Blade, lalabs. Si Razor Blade may sa Kukumilon mga lala. Razor Blade, mega love shout out. Ikot ka na lang ma'am, hindi pa rin makamessage ang mga ninja ko sa'yo. 3.32 to 10 sa'yo, ho, ho. Ayan. Sige, Biboy, tingnan ko kung nakadikit man ako sa'yo. Lalab, salamat. Ano, Biboy? Ayaw lang makamessage. Ming channel mo to, di ba? Ba mo yung bahay mo, ayan. Mga lalabdan na kayo kay Luzrin Talyero. Tingnan natin si Luzrin. 36. Ano, Belma Vlog? Baba po ng bahay, Belma. Belma, baba mo yung bahay mo, Lala, Belma. Nasaan ka na ba, Belma? Razor Blade 10. Ayan, ano? B-boy, may 10 si Razor Blade. Palit kayo, lalabs. B-boy. Ano, mailim, magwapo channel mo, ma'am. Clara, 10. Ayan, si Clara may 10 mga lalabs. Si Clara. Si Clara may 10 Razor Blade. Kukumilon. Oy. Mali, mga gwapo. Mga gwapo yung channel mo. Ayan. Pamahal from Commander Rick. Tingnan natin yung bahay ni Commander Rick. Si Rick Pal, malaki rin pala yung bahay niya ni Rick, Commander Rick. Debayan Lalabs. Ayan. Hindi ka pa rin pinapababa ng bahay? Eating ginger. Bilma, nandito ka pa, Bilma. Si Bilma umalis na. Alex, Sir Alex, vlog, mega love shout out. Ayan. Paring Kicks, nagbaba ng bahay, Biboy sa kilan, natawa, oh. Ayan, Bangs, padikit please from Bangs, mega love shout out. Pasilip, Borge TV, Pasilip, 1020 tusok, bill all from Borge. Ayan si Borge, may 1020 available mga lalabs. Ayan, Clara, Razor Blade, and ano, B-Boy. DB yan, hindi mo may 10 ka lalabs. Ibaba mo lang yung ninja mo lalabs, pwede mo naman ibaba yung bahay mo gamit yung ninja. Wag lang yung main channel kung ayaw mo, ayan. Alex Vlog Tamsak, ayan. Tamsak Danos from Banks. Banks, salamat. Ayan, 10 million mega love shout out. Boss Jem, mega love shout out, Boss Jem. Pantumina. Napakaanghang Boss Rek ng iyong Diyos ko. Ka ng ginger. Oh my God, napakaanghang. Hi. Pantumina na yung ating sound. Padikit si Bangs mga lalabs. Ayan. Boss Rek, ayan. Pinanood ko yung mo, eating ginger. Iwan ko na lang pagkatapos mong kumain ng ginger. Hindi mag igit-igit yung lubot mo. Sa anghang. Ayan. Ayan, Bangs. Padikit si Bangs mga lalabs. Ayan, panay kain si Rick ng kanyang ginger. Sobrang anghang yan. 10 million, mega love, shout out, 10 million. Nagpapantumina na mga lalabs yung ating music. Tararararararan. Boss Jem, Lala, mega love, shout out, may jacket ka na, Boss Jem. Saan ba tayo nagkadikitan, Boss Jem? Parang naalala ko to, Tingnan ko nga yung channel mo. Ayan, dikit na tayo. Paring Kicks, ayan, may 10 si Borge, mga lalabs.
9 million mega mega love shout out. Harangos dating deket. Ano, yes lalab. Dati man tayong deket. Ayan. Mag-ano ko dito? Jonalen San Jose, like and ring the bell lang po please. Ayan. From Jonalen San Jose, mga lalab. Jonalen San Jose. Charararararararan. Biboy Sakilan dance sa sayaw. Ano? Time mo pasukli. Biboy Sakilan vlog nagbaba ng bahay, Biboy. Boss Jem Lalam, may jacket ka na, bakit nakahubad ka pa rin? Pasilip bahay mo, Biboy, from Russell Blade. Biboy Lala, pasilip daw ng bahay mo. Miguelab, shout out Idol Razor from Clara. Ilan alagad mo, Biboy? Biboy, ilan daw yung alagad mo from Razor? Ayan. Pasilip, 1020, tusok, bill all from boards. Boss Jem, di nakita na kita, bakit nakahubad pa rin? May jacket na to kanina eh. Tingnan ko. Ayan, 8 million, Miguelab, shout out. Boss Jem Vlog, bakit nakahubad ka pa rin? Ang bagal lumabas. Ayan, meron ka ng ano, Lalas. May jacket ka na, ano, Jem. Boss Jem, may jacket ka na. 8:40 na pala. Hindi natin namamalayan yung oras. Kasi ex na kita dito sa ninja ko from Russell Blade. Miguelab, shout out Clara. Ayan, 8 million, Miguelab, shout out 8 million. Amoy kamuting kahoy. Namatay na ang mobile ko, lintian na, namatay na, paano nito makabigay? Russell Blade, dating dikit na kita. Ayan, si Clara may 10. Nalubat na naman tong mobile na to, lintian na to. Mayroon 20. From B-Boy, ayan. Pasilip na lang mga lalab si ano, si Boards. Pasilip na kaubad, walang panty. From Boards TV. Ayan, like and ring the bell lang mga lalab si Junalyn San Jose. Paring Kicks, ayan, nagbaba ng bahay. Razor, baba ka ng bahay from B-Boy. Sige, pasok mo, 20 mo, B-Boy. From Razor Blade. Namatay yung mobile ko, ambot. Madam Alma Albiar, bagong ano uploads. New uploads. Tamsak support from Barista Phil. Lalab, Migalab, shout out. Sumasayaw-sayaw ay. Pampatanggal ng ano. Ayan, 7 million, Migalab, shout out. Paring Kicks, Dan Pasukle, Paring Kicks. Ayan. From Bus Gem. Harangos from Bus Gem. Russell Blade, dating deket na kita. Ayan, from B-Boy Sakilan Vlog. B-Boy declare mo ko from Russell Blade. Jundalan sa no si Tamsak at dikit po from Paring Kicks. Ayan, 7 million, Migalab, shout out. Madam Alma, ayan, pinapanood ko, Madam Summer Road Trip to Capi Breton. Highlander, Madam Alma, ayan. Boss OTW po, Leticia, may available mga lalab, 1040. Ano nangyari, Boss Jim? Bakit ikay nakaubad na naman ang butman, noy? Anong, okay, Paring Kicks. Pauroy-uroy. Haha. Ang tagal naman, oy, lumabas.
Ayan, bakit ka nawalan? Ayan, Boss Jem. Bakit nawala yung panty mo, oy? Ayan, nabigyan na kita uli. Ba't ka naghubad? Ayan, Disneyland Bulay Vlogs, tamsak. Migalab, shout out. Pasilip na kaubad, walang panty daw. 20. Ayan. Madam Alma, ayan, pinapanood ko yung video mo. 8 million, Migalab, shout out. Boss Jem Vlog. Anong nangyayari? Wala ka na namang pante. Para hubad ka dyan. Malalamigan yung Pokemon mo dyan, ay. Ayan. D-Boy sa Kilan Vlog. Salamat, host from Alma Albiar. Ayan. Akyat Dagat, may 10:30 available. KitKat, Migalab, shout out. Ayan, oo nga, host. Ito talaga si Boss Jim, oh. Nagubad na naman ang kanyang Pokemon. Harang 1 kilometro from KitKat. Akyat Dagat, 30 tayo, bahay po. Tuwaddan, 150, 1/4. Host po. Nabasa ko na, lalabs. Ay. Boss Chem Vlog, ayan, meron ka ng panty, lalabs. Clara, bahay mo din, from Akyat Dagat. Ayan. Desilen, may 20-30 available dito. Rickpal, watch with Bakas. Ayan. Desilen, pasilip bahay mo. Basa, from KitKat. Ayan, Madam Albiar, napakagandang lugar naman ito. Paano mo to nakuha? Gumamit ka ba ng ng ba yun yung yung ginagamit sa taas? XXX na idol, Akyat Dagat. Ayan. Akyat Dagat, 10, 20, 30 available. Madam Alma. Ayan. Leticia, may 10, 20, 30. Ayan, Bungol Manos, Yaw-Yaw Pamor. Namatay na ang lubot. Namatay na naman tong mobile na to. Ambot, oy, anong problema nito? Jennifer Soporte, oy. Jennifer, oy, Migalab, shout out, oy, oy, oy. 7 million, Migalab, shout out. 7 million in the house, Migalab, shout out. Ayan, birds, X na po, from Akyat Dagat. Thank you, Parong Kikay. Parong Kicks. Parong Kicks. Boss Jem. Disilin Bulay Vlog, 20 tayo from Rasor. Ayan. Rasor, baka 3.13 ka, dikit bill all from Disilin. Host, pwede hindi greetings. Hoy, KitKat, Migalab, shoutout sa imong lobot. Ayan. Kumusta ka na, KitKat? Meron ka na ba ngayong boyfriend? Ayayaten, Migalab, shoutout. Ayayaten. Kagwapo naman ni host, ayayaten. Ayan, Migalab, shoutout. Ayan, Tamsak Kiko host. Himuya 1K. Ayan, Himuya 1K, oy. Desilen 20 from Russell Blade. Ayan, harang lalab, salamat sa iyong paharang. Madam Pamkan, ayan. Daan lang, nasa work na sis. Ayan, Pamkan Mendoza, lalab, salamat. Salamat sa pagdaan mo, mag-ingat ka dyan. Ayan. Mr. Roeldo Official, Migalab, shout out. Ayan, mga lalabs. Bro Ayman, binababa ni Nightboot. Del Razor from Disilen. 3.26 ka, OTW 20. Ayan, from Razor Blade. Isda para may lagasin si Lolo. Ayan. Del Game OTW 20 Idol. Ayayatin 10. Birthday greetings host. Ba, sabihin mo. Lang ngayon dyan, edit ko na lang. Lady Blue name niya. Ayan. Lady Blue. Ano ba ito, lalabs? English? Taga-ibang bansa ba to? Ayan, Migalab, shout out kay Lady Blue. Ayan. I just want to say happy birthday kay Lady Blue. Ayan. Lagi kang mag-iingat, Lady Blue. And then, sana marami pang birthday ang dumating sa'yo. Ayan. Enjoy your day today. With matching, alak, inuman na. Ayan. Happy birthday again. Mag-iingat ka. God bless you always. Host, pwede pahingi ng greetings. Ayan, lalab, nasabi ko na, gusto mo ba ulitin ko ba? Host, pwede hindi greetings. Ano bang gusto mo? Jennifer Soporte, ayan. Watch na, lalabs.
Leticia, may 1050 available mga lalabs. Ayayatin, nagbaba ng bahay. Ayayatin. Ayayatin mga lalabs. Si ayayatin, ayayatin. Alma Albiardan, tusok belol sa bahay mo. Salamat. Ayan. Madam Alma, dan na po si Boards TV. Ayan. Rasor OTW 20 from Disneyland Bulay Vlogs. Ayan. Ayayatin. Ayan. Si ayayatin belol sa bahay mo. Salamat. Ayan, 2 million mega love shout at Madam Alma. Ayan, pinapanood ko, madam. Napakagandang lugar. Pamkan, tamsak sisi. Ayan, lalab, salamat. Salamat sa patamsak mo, lalab. 3.26 ka, Decilin from Razor Blade. Ayan. Ayan, 3 million, Migalab, shout out. 3 million. Harang from Paring Kicks. Ayan. Paring Kicks, salamat po sa paharang mo dyan, lalab. Daan lang, nasa work na sis. Ayan. Sige lang, lalab, mag-ingat ka palagi dyan, lalabs. Ayan. Pamkan. Soon, babalik tayo ng Dubai. Ayan, next year. Nakakamiss din naman mag-work ay. Del Rasol, ayan. Del daw, Del. From Disneyland Bulay, 3.26 ka, OTW 20. From Razor Blade. Isda para may lagasin si Lolo from Debian. Ayayatin, ayan, Del OTW 20 Idol Razor, ayan. Ayayatin, nagbaba ng bahay. Marcos Car Engical, Migalab shout out, Marcos. Marcos Car Engical Electrica Hula Amiga. Lalab Migalab shout out, Marcos. Alma Albiar OTW sa bahay mo. Mr. Roveldo, watch na lang with bakas from Alma Albiar. Ayan. Almadan from Commander Rick Fall. Ayan. Vamos ki vamos from Marcos Car Engical Electronica. Migalab shout out. Ano ba yun? Birthday greetings. Yes, Jalab. Great na. Ayan. Basa. Hi there, sis. How are you? From Samira. Samira, Migalab shout out. Salamat to sa greetings mo sa akin. Paano mo yun kukuha KitKat? Ha? Inano mo ba yun? Ayan, for Mayan, Migalab shout out. Ayayatin. Ayayatin. Ayan. What? Wow! Samira, ayan. Marcos Car Engical Electronica, Migalab shout out na loves. Ayan. Commander Rick Pal, Tosok, Belol sa bahay mo, salamat. Ayan. Screen record ko na po, host. Ayan, salamat na loves. Marcos Car Engical, ayan. 5 million, Migalab shout out. 5 million, thank you so much. Ayan. Los Rentaliedo, palablab na kapin, mga lalabs na kapin. Marcos, how are you, lalabs? How's everything? Everything will be fine? Will be okay? Samira, Migalab, shout out, Samira. Ayan. Samira Backyard Garden, Migalab, shout out. Ayan, 8 million, Migalab, shout out. 8 million in the house. Thank you so much. Ayan. Ayan, maglablaban, magdikitan mga lalabs. Huwag natin kalimutang tamsakan si host. Ayan. Isang tusok lang mga lalab, sapat na yung tusok na yan. Ayan. Tusok lang, sapat na mga lalab, masaya na si host. Ayan. Paring Kicks, nagbaba ng bahay, Paring Kicks. Ayan. Mr. Roeldo Official, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Madam Alma, ayan, support watch. Ay, pag-ibig. Dan na kayo mga lalabs, dan na ba kayo? Dan na, dan. Dan na kayo kay Lostrin. Ayan, punta tayo kay Madam Alma. Okay na o, salamat from KitKat. Ayan, sige lalab KitKat. Salamat din sa'yo KitKat.
Ayan, patamsak, palablab na kapin, mga lalabs. Alma Albior. Ayan. Ba't nga walang music? Meron. Mahina lang. Naririnig, mahina lang music. Ayan, may music. Manay, napalo ako, ayaw umikot bahay ni Disilene. Ayan. Disilene, napalo daw si Razor. Ano mo muna yung Razor? Clear history. Hula amiga from Marcos. Lalab Marcos Lalabs. Hula amiga. Ayan. Los Rentalido, salamat. OTW sa bahay mo, salamat. Razor Blade, Dan 20 sa'yo, 3.13 to 3.15. Disilene, napalo daw yung bahay ni Razor Blade. Baka meron kang ano dyan, yung ano mo na lang, member. Baka yung member mo dumikit si Razor. Napalo daw yung bitlog niya. Ayan. Isa-isa ko ba ang 17 na alagad host? Board TV dan Suklitiway from KitKat. Ayan. 6 million Migalab shout out. 6 million. Ayan. Wow! Ayan. Salamat to sa papin. Wala ka naman po. Bangs, padikit please si Bangs, mga lalab. Ayan si Bangs. Bala kayo dyan. Screen record. Ayan, Bicolan ng Uragon nagbawa ng bahay. Disilene, refresh mo muna bahay mo. 12 dikit ko pa lang. Ayan. Paano na yan? May utang ka sa akin, Razor Blade. Ilista mo muna yung utang na yan. Bayad end of the month. Ayan, Madam Alma, salamat. Oh my God, nag-iikot-ikot. Madam Alma, maraming salamat, Madam. Oy. Ayan, maraming salamat, Madam Alma. Lablabin na kapin, mga lalabs. Oy. May paano si may blessings. Ayan. 8 million, mega live shoutout. Followers video mo, host. Ayan, maraming salamat, Madam. Disilene, baka delay na palo. Ayan. Pangit sumayaw. Para alam nyo yung nasilian na bulati. Ganon talaga minsan napapalo mga alagad natin. O lalab, kailangan mo munang pahingain. Baka wala ka nang ginawa. Mayat maya, puro ka bartir. Ayan. Kahit naman yung alagad napapagod, ang tao nga napapagod. Alagad mo pa kaya? Ayan. Bangs Dan Tusok Bilol sa bahay mo, salamat. Mga lalapalablab ako nakapin, Madam Alma. Bangs Dan na. Palo talaga from Razor Blade. Ayan. Pangayin mo muna yung lalaba ka na pagod. Pasayaw na alagad, kaya pinapalo. Ayan. Disilene, salamat, pero balik ako, ayusin ko lang. Sige lang, lalab, ayusin mo lang, i-clear history mo kaya lahat. Siguro, panay panay barter, hindi ka naglilinis. Ayan, natawa tuloy, OMG. Ito naman nga tayo. Ano ba to? Non-copyright music, no CPR. KitKat Paul na, Paul support sa'yo, Dan. Bakit una yung salita mo, huli galaw mo? Ganon talaga, lalabs. Yung ating may saltek, computer. Nung unang panahon pa kasi to. Lipsing yan, tawag dyan, lipsing. Lipsing yan, KitKat, lipsing. Lipsing. Alma Albiar, salamat po. Ayan from KitKat. Hayos, patamsak, upcoming premiere from Chels. Mga lalapalablab na kapin po. Boards TV watch with bakas, dating dikit from Alma Albiar. Ayan, Boards lalabs. Dan si Madam Alma, harang pa ako. O tingnan mo, huling-huli yung napakahuli nung yung sa computer. Dito sa lumipad na kanina pa. Ayan, Madam Alma, maraming salamat. Ayan.
Disilen, delay. Tuslukin mo din po ako, host. Sige Lala, saan mo gustong tuslukin sa lubot? Oh. Ayan na Lala, nandito na ako, Lady Blue. Sino ba to si Lady Blue? Ikaw ba to? Ayan. Puso ko't isipan. Andito na ako sa bahay mo, KitKat. Ayan, 4 million mega love shot at palo talaga, Rasor. Ayan. Pasaway na alagad, pinapalo. Tamsak na tamsak. Dahilan. Ayan, nandyan na. Nagdikit na ako, natamsak na. Lady Blue. Ayan si Lady Blue. Meron ka na namang binababang iba, Lady Blue. Ayan si Chell Story. Mga lalapalablab na kapin po, nakapin. Yan talaga tong bahay ko po, host. Malaki na pala yung bahay mo, Lady Blue. Hindi ko maintindihan. Di ba dati KitKat yung pangalan mo? Binalitan mo na pala? 2030 available dito from Disilen Bulay Vlogs. Ayan. Madam Alma, maraming salamat, Madam. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Isipan at gabi. Sa kakaisip. Di na nga yan gumagalaw, tamad ako mga isdahos. Parehas tayo lalabs. Ako rin yung bahay ko hanggang dyan na lang hanggang dyan Naka-down nga yung WH ko, yung subscriber, naka-ano pala, naka-block. Nakababa sila, naka-ganon naka-arrow down. Dapat taas eh. Di daw gumagalaw, ayan. Ayan, Leticia, may 10, 30, 40 available. Si Leticia, mga lalabs. Bangs Paul support from Alma Albiar. Na kulang ulit binaba kasi may upcoming birthday LS. Ayan, from KitKat. Kahit lagi ka naka-live host. Madam Alma kasi hindi naman iwan ko. Kung lang kasi, saglit lang ako nag-LS, madam. Tapos minsan nagluluko pa yung internet. Minsan mga 1 oras lang. Minsan wala pang 1 oras eh. 30 minutes lang. Pinapatay ko na kasi nagluluko. Minsan pag may nag-building sa kapitbahay, wala na. Apektado yung live ko. Iwan ko madam, ang baba talaga ng ko, naka-down. Sana umakyat na siya, baka tayo mapalo ni Lolo nito. Kasi ang hirap ng internet. Ayan, 5 million, mega love shout out, 5 million. Inom pala, baby. Pagmamahal ko. Okay lang, basta makasahod ka. Sana nga, madam, makasahod. Ayan. Kasi yung revenue ko nakaraan, 14 na ngayon, naging na lang, 14. Pati revenue kinakain, Diyos ko si Lolo, walang patawad. Sabi mataas daw yung dollar ngayon eh. Leticia Balgas, 3 match tayo from Disilen Bulay Vlogs. Itong cellphone ko, lobat na. Paano man ako makaayuda nito? Hala, ano ba yan? Iwan ko, madam. Kaya minsan nakakatamad. Hirap kasi ng internet dito, lalo na Madam Alma pag maulan. Di ba nung nakaraan na pumasok ka, wala akong sound. Pag nawawalan ng sound yung aking mic, ibig sabihin may nagwi-welding sa kapitbahay. Parang nahihila niya yung yung connection ng aking internet. Mag-upload ka ng short video para may views. Hindi kasi ako madam nag-upload, tinatamad man ako. Sana sa sunod na araw, mag-vlog nga ako para may pang-upload ako. Oo, grabe yung loading, lalo na Madam Alma pag maulan.
Nung nakaraan nga, 2 days ako hindi nag-live. Kasi 2 days yung ulan dito sa probinsya. Grabe yung ulan, muntik nang umapaw yung ilog. Kasi sobrang ulan, may kulog-kulog pa. Ayan. Ayoko na lang mag-live kasi mapapahiya lang ako. Sige lang, ikot-ikot na mababad trip lang. Wala talaga. Ayan. Oh, damihan mo upload. Ayan, nag-ano na naman siya, oh. Baka mamaya mawala na naman ako ng mic nito. Diyos ko, sana makisama to. Kunin mo na lang link, Razor, or kahit bukas mo na sukli, no worries. Ayan. Grabe, ayan. Host, exit na ako, palo na alagad ko. Sige lang, Razor, Lalab. Sige lang, salamat. Pahingahin mo muna yan, Lalas. Pahingahin. Baka napagod na yan. Mag-upload ako, madam, siguro sa sunod na mga araw. Mag-vlog. Magluto ako. Hindi ko pa alam kung anong lulutuin ko. Sige lang, Razor. Maraming salamat, Lalab. Salamat. Ayan, 5 million, Miguel, shout out. 5 million. Napalo na yung mo, alagads. Isa-isain mo, clear story from Desilin. Oo nga, kailangan niyang i-clear story yan. Copy Desilin, comment ako pag magsukli ako sa'yo. Sisid Manggora, Migalab, shout out Sisid. Ayan. Desilin, comment ako from Razor. Ayan. Wala na bang nakalaban, host? Wala na. Hintay lang natin, Lala, baka may pumasok. Ayan. Ayan, si Sisid Manggora, baka meron yan. Samira, isa-isahin ko 70, napakadami yan, oy. Pagsaba-sabayin mo, Razor. Ang hirap pag sobrang daming alagad. Sa akin, pag magbarter ako 10-10 lang, ang hirap kasi. Ang tagal matapos. Gabi. Ayan, 2 million, Miguel Love, shout out. Kalayo. Oo, sa ako nga, 120 inisa-isa ko. Kailangan mo talagang pagtiyagaan yan, Razor Blade na Kailangan mo isa-isahin yan. Kasi siguro Desilin, marami na siyang nadikitan. Ganon yun eh. Kasi ganun din ako minsan eh. Dikit ako ng dikit tapos parang hindi umakyat yung bahay. So ginagawa ko, nililinis ko muna kay Restory. Like 46, hello, big love shout out. Solismar, Colho, big love shout out. Samira, watch lang dating dikit from Alma Albiar. Ayan. Samira Lalabs, ayan. Please kindly return to Madam Alma Albiar on the pin. 6 million, big love shout out. Salismar, hello. Gina, Miguel Love, shout out. Gina, Dantam sa host. Hindi yan kakapit pag di mo nilinisan, kapatid Razor. Yun nga. Napalo yun, lolo, kaya ayaw dumikit. O nga po, napalo siguro yun. Solesmar, ayan, nagbaba ng bahay si Solesmar. Solesmar Colho, Miguel Love, shout out. Padikit please from Gina. Ayan. Ayan, ikot-ikot na naman ako anong meron. Lobat ka. Lobat pa ba? Gina Canada Vlog. Ayan. Load pa ba? The Amicus Angels. Oh, ganda naman dyan. Si Gina, palablab mga lalab. Gina. Ayan, Madam Alma nakapin. Lablabin natin mga lalabs. Tamsak na lang, Madam Gina, kasi lagi man, dikit man tayo. Ayan. The Amicus Angel.
Nawala na ang mga tao. Parang uulan na naman, Diyos ko. Buhay musika, Miguel Absyo Tamsakdan. Ayan. Padikit please, from Gina. Ayan. Gina, watch with Bakas, dikit na tayo from Alma Albiar. Ayan, Gina, lalapasuklian na lang po si Madam Alma, nakapin po. Ayan. Buhay musika, nagbaba ng bahay. Parang uulan na naman. Padikit please from Gina. Ayan. 48 million, Miguel Love, shout out. Ayan, 48 thumbs up. Ayan. 2 million, thank you so much. Iyak ka. Ako lamang. Lablabin natin si Gina, mga lalabs. Ayan, si Madam Alma nakapin, lablabin, mga lalabs. Mo ako, wala sa iyo ang puso ko. Solismar Paul support from Alma Albiar. Ayan, Solismar lalabs. Pasuklian na lang si Madam Alma Albiar, done to you. Solismar Paul support from Alma Albiar. Ano yun, Bibi? Okay na yun, iba naman pin mo. Ayan, sige, Madam. Buhay musika. Tingnan natin yung bahay ni Buhay ni Musika. Buhay musika. Patron Vlogs, ang laki ng bahay niya. Dati man tayong dikit Patron Vlogs sa main channel mo. Ang pagmamahal. Bye, mapadtaya. Miguel Love, shout out. Good morning. Ayan, bye. Bye, Miguel Love, shout out. Bye. How are you? Sino pa marunong magmahal? Siyang madalas na iwan. Di alam ang dahilan. Sino pa marunong magmahal? Siyang madalas na iyan. Ang pagmamahal. By si ano pala to? Akrimar 6 full support. Si Bay Mapadtaya. Ayan. Si Akrimata to. By Akrima 36 Dan. OTW Alma. Kumusta ka na, lalab, Akrima? Ayan. Na.
Bloody full support na yan, Madam Alma. Salamat po, Madam. Salamat, Madam Alma. Pansin. Nag-iikot-ikot na naman ako. Ano ba yan? Di mo pinapansin. Mo't damdamin. Kita ka. Ako'y nangangamba. Diba? DBN Lalab, may bakas din. Ayan. Sige lang po, Madam. Ano po yan, magsukli yan. Ikot-ikot lang. DBN, ganyan talaga ang buhay, umiikot-ikot. Naglo-loading. Para kasi uulan na naman. Parang uulan na naman, Diyos ko. Parang uulan na naman, mga lalabs, oy. Ha? Parang uulan na naman sa labas. Diyos ko. Walang tigil lang ulan. Kaya nga lalabs, DBN, uulan na naman lalab, makulimlim na naman. Nakakatakot-takot na naman to. 2 million mega love shout out, DBN lalabs. Oy, DBN. Check mo DBN after 2 days yung iyong WH kung umakyat na ba. Ayan. Bicolanang Oragon, nagbaba ng bahay. 8, 9, 8, 9. Panaka isang oras pa lang ako. Dito ulan bukas pa. Okay lang dyan, Madam, umulan. Dyan, minsan lang umulan, pero dito araw-araw na lang naulan. Pag walang tigil ang ulan, aapaw na yung ilog. Ayan, magbabaha na. Yung mga tao mag-evacuation na kasi, aapaw yung tubig. Padikit please from Gina. Ayan, yung kakatakot dito sa probinsya. Tapos DBN, ang lakas palalab ng kulog. Parang feeling mo yung kulog ang baba. Diba? Sige, Ate Islandski. Wap-wap. Di ba yung kulog, parang napakababa lang nung isang araw, ay 2 days ago ata, may namatay, natamaan ng kidlat. Ayan. Mag-ama daw yun kumakain ng hapunan sa kanilang kusina. Tumama yung kidlat sa kusina nila, ayan, nasunog silang mag-ama. Tinamaan, patay. Sa yun? Sa Quezon Province. Ayan. Quezon Province yung lalab, mag-ama yun na tamaan ng kidlat. Di ba pag umulan dito, pinapatay ko yung internet. Kasi baka matamaan, Diyos ko. Patay tayo yan pag natamaan. Wala na tayong Kakatakot, Madam Alma, talaga. Ang lakas pa naman ng kulog dito. Mapapansin mo yan kahit malayo. Yung parabang ilaw-ilaw nung ilaw-ilaw ng kidlat. Ganito sa probinsya, di ba? Parang napakababa na lang ng kidlat. Diyos ko, nakakatakot. Kaya pag pag umulan na, meow, Ding Dave. Pag umuulan na, ayan, pinapatay yung cellphone ko, hindi ko na hinahawakan. Kasi pwede rin yan, tamaan ng kidlat. Ang hirap, nakakatakot, Diyos ko. Tapos ata yung nakaraan din, natamaan naman ata yung nasa palayan sila. Kasi umuulan, tapos wala naman kidlat nung time na yun eh. Kaso lang nagmo-mobile sila. 3 ata yung nagmo-mobile sa gitna ng palayan. Parang may kubo-kubo rin doon. So ngayon, umuulan pero walang kidlat nung time na yon. Bigla na lang kumidlat. Gumagamit sila ng mobile. Ayan, natamaan. Patay lahat sila. Tinamaan ng kidlat. Nasunog yung yung kubo-kubo. Dahil sa kidlat. Orchids plant. Ayan. From Samira, orchid. I will check lalab your orchid. Ayan. Dave. Meow meow. Bigla love shout out Dave.
Ako'y nagpadala sa maling akala. Ano mo naman tong mobile na to, lubat? Iniibig. Hans Aaron Vlog, Miguel Love, shout out lalab Hans. Ayaw mag-jump to. Ako'y nagpadala sa maling akala. Good morning, everyone from Hans Aaron Vlog. Hans Aaron, Miguel Love, shout out. Patamsak bakas lang, salamat. Premiere. Sige lang, tamsakin natin yung premiere mo. Hans, ayan. Laki pala ng bahay mo, Hans. Sana all. Ayan, Hans. Tamsak na yan, lalabs. Tamsak. Utang. Ayan, Hans. Upcoming premiere. Sige, lalab. Upcoming premiere pala to. Tulog na, Mihos. Pagod na day, stay safe. Ayun, Madam Alma, sige, Madam. Matulog ka na po. Good night, Madam. Ingat ka palagi dyan and God bless. Ayan. Sige na, Madam. Matulog ka na po. Madam Alma. Kalahati na lagas. Normal yan, lalab. Normal yung lagas. Gabi ngayon. Madam Alma, maraming salamat, Madam. Mag-ingat ka palagi and God bless. Ayan. Turusa. Kabit, Miguel Love, shout out. Kabit kita, hi. Kumusta ka na, kabit? May kabit ka na ba? Ikaw din, Nus, ingat dyan. Sige, Madam, salamat po. Ayan, Hans, tamsak na lalabs. Hans, sa iyong premiere. Patamsak ako nakapin, mga lalabs. Hans, Aaron lang. Alaki ng bahay niyan, sana all. Kabit kita nagbaba ng bahay. Tamsak na lalabs. Ayan, ang ganda naman. Mount Parker Quarry Bay, hike by Hansa Siron. Saan to lugar? Sa abroad to, lalabs. Tamsak na lalabs. Ayan. Tamsakan natin si Debian. Kailan tong premiere mo, lalabs? 24 hours pa? Bukas pa? Reno, ayan, ang palatandaan, part 4 na to, ma'am. Part 4 na, lalabs. Full pack na kapinos from Reno, ayan. Nakita ko nga yung bakas mo, Reno, lalabs. Reno, ayan, Miguel Love, shout out, palatandaan, lalab, Miguel Love, shout out. Ang galing mong gumawa ng video, no? Ang sipag mong maggawa. Ang sipag mong mag-upload. Ang palatandaan. Ako nga mag-upload na rin, di ako nakakapag-vlog. Ang ilis mo, ma'am, part 4 na ba to? Hindi. Ngayon, part 1 lang. Nakisama yung connection ngayon. Kahapon yun. Kahapon yun. Kahapon kasar. Reno, nagbaba ng bahay. Kahapon yun, lalab, part 4. Take 4. Ganoon talaga minsan. May mga take 1, 2, 3, and 4. Kasi minsan nagluloko ang internet. Kakabad trip. Ngayon, nakisama siya ngayon. Medyo okay. Part 1 pa lang to. Nakisama siya ngayon, lalabs, palatandaan. Nakisama yung yun. Daming palipad. Yung kahapon, kahit pinalpor ko yun, Diyos ko.
Inintay ako nung ibang lahi. Panay palipad. Lahat pagbalik ko pinapaliparan niya. Manok na pula, true aswang. Diyos ko katakot. True story pala to. Nelmar Lalab, big love, shout out Lalab Nelmar. Nelmar Lalab, big love, shout out. Bay mapaddatya, dan sa nakapin. Ayan. Si ano to, si Akrima. Ayan. Daming palipad. Ano yung Lalab? Sana nga makasahod. Reyno! Kumusta ka na, Reyno Lalabs? Oy. Mga lalab, patamsak naman po sa nakapin, mga lalabs. Ay. Part 1 palang manok na pula. Manok na pula, naggiwang-giwang. Ito, host, masakit bayag ko ngayon. Bakit masakit yung bayag mo na nangyari? Nasobran mo na yun ng kamay mo. Puro nakalyo yan, Reyno. Kinalyo na yung kamay ni Reyno. Sumakit na yung kamay. Dan sa nakapin, ma'am, from Palatandaan. Debian Lalab, dan si Palatandaan Lalabs. Reyno. Sumakit na yung bitlog ni Reyno, mga lalabs. Mag-upload na nga, matagal na akong walang upload. Kaya siguro nagda-down yung aking WH, mga lalabs. Kasi wala nang mapanood yung aking viewers. Wada. Tatamad kasi ako. Naka-down yung WH ko, DBN. Naka-down. Naka-itim. 200, 30. WH. Reyno Pusa, nagbaba ng bahay. Dan watching Idol Reyno Pusa. Najel, mega love shout out. Najel. Najel, lalabing kita ng jacket lalab. 6 million, mega love shout out. Na-miss kita. Najel Carello lalab, mega love shout out. May jacket ka na. Lobat ka. Lobat pa ba? Dan watching Idol Reyno from Palatandaan. Najel, may jacket ka na lalab, Najel. Ayan, TY po. Mga lalabs, inom lang ako ng tubig. Ha? Kuha lang ako ng general water. Wait lang. Ayan, 6 million dan po. Dan sa binaba mo, ma'am, with matching iyakan, ma'am. Minsan kailangan din natin maging kailangan din na, may ka dun, may ko dun eh. May director. Ayan, sarap ng general water. Ngunit lobat ka, lobat pa ba? Mga lalas palablab, patamsak po sa nakapin. Load pa ba?
Hayos pala, ma'am. Mga lalapatamsak po na Captain. Si DBN 1.6 na siya lalabs. Sumo. Ba't parang lumaki yung ating ano? Sip mo, nakalanana. Malalapatamsak po ko sa binaba kong bahay. DBN, ayan, may premiere mga lalabs. Nilmar Lalab, Miguel Lab, shout out. Kumusta ka na lalab, Nilmar? Disilin patamsak po from Disilin, tamsakan natin lalabs. Ayan, Disilin, tamsak na lalabs sa premiere mo. Natiman tayong dikit sa main lalabs. Ayan, tamsak na ako Disilin sa iyong bahay. Natiman tayong dikitan. Najel Carello, ayan. Najel, main mo ba ito, Najel? Tingnan natin. Ayan, Najil 394. Najil, nasa bahay mo ako, Najila. Ayan. Dikit ko na yung aking main channel sa'yo, ha, Najil. Baby pa to si Najil, oh. TY po ate, from Najel. Ayan. Wala na nangyayari sa YT ko. Kumusta na yung YT mo, Lalaws? Ako nga, Nilmar, huwag kang malungkot. Yung aking ako nga lahat, Nilmar, naka-down. Yung WH ko, 250. Yung subscriber ko, puro down. Subscriber ko naka-down. Puro siya block. Iwan ko anong mangyayari sa aking YT. Sir Buchito, Miguel Lab, shout out. Minsan hindi naman kasi ako nakapangisda, walang internet. Katulad kapon, maulan na naman. Najil Carello dan po from Palatandaan, huwag kang malungkot. Nalulungkot ako, Sir Buchito. Ayan. Ayan, palablab na kapin. 5 million, Miguel Lab, shout out. Hindi naman siguro maapektuhan yung channel pag nakababa yung mga WH, di ba? Okay lang ba yun, Sir Buchito? Pag naka-block, naiinis ako, host. Ilang linggo nang down, analytics ko kaasar. Hindi lang ikaw naman. Mag-YT tayo habang buhay. Mag-YT tayo habang buhay, Sir Buchito. Ay, normal yan. Normal lang ba yan? Nilmar, normal lang daw yan. Dan po sa Palatandaan from Najil Carrillo, lalab Najil. Ayan. Palatandaan lab si Najil. Ayan mo na baka sa sunod na araw ako mag-vlog. Hindi kasi ako nagba-vlog, tinatamad ako. Wala akong upload na pagluluto. Mag-vlog ako sa sunod na araw doon sa palengke. Bibili ako ng mga ingredient. Matchalam, Ma'am Najel. Ayan. Parang Palatandaan. TY po, Sir Bruchito. Ayan. Like and ring the bell lang, mga lalab. Jonalyn San Jose, Miguel Lab, shout out. Jonalyn Lalabs, thank you so much. Jonalyn, may artista dyan mga lalab, si Jonalyn San Jose. Sir Bruchito, mag-attend ka dito, host. Tingnan natin yan. 5 days pa to. Preaching.
Kailan ba to? August 7. Anong oras ba to? Napakaaga. 6 p.m.? 6 p.m. to ng gabi? Kung hindi na freeze, lubog naman yung analytics. Ay, iwan kay Lolo. Kumusta na yung revenue naman, lalabs? May PM ba ng umaga? Wala naman, gabi lang. Yung revenue mo, Nilmar? Dahilan ko makatulog, kakaisip sa'yo. Dahilan. Ayan, mag-vlog ka, host. Paano magluto ng itlog? Miguel Love, shout out Cerebrochito from DBN. DBN vlog. Hello, ayan. Wala pa rin nadadagdag from Nilmar. Kasi nga panikain si Lolo Lalab ng revenue ngayon. Sabi mataas daw yung dollar. Bakit sa akin? Bakit ayaw na sa'yo, Sir Butchito, ng night boot? Gusto yan. Nag-ano lang yan si Nightboot, nagdadrama. Dahilan. Puso ko't isipan. Dahilan. DBN. Ayan. Malala, patamsak pa ako ng kapin, mga lalabs. Ayan, patamsak po na kapin. Kati naman ng likod ko. Buti ngayon nakisama. Sometime, mga lalabs, maganda yung connection. Tingnan mo, hindi ako nag-take to. Hindi ako nag-take to ngayong araw. Gina, padikit si Madam Gina, mga lalabs. Palatandaan ba ko na lang yung bahay mo, lalabs? Thanks, host. Kanta muna ng chorus. Ang palatandaan. Ayan. Manok na pula. Si palatandaan, mga lalab, meron siyang part 2 na siya. Yung manok na pula, may part 2. Baba ko yung bahay mo, lalabs, palatandaan. Si palatandaan, mga lalabs, may premiere din to. Gina Kanda the vlog, Dan. Minsan, mga lalabs, parang Gina, lalabs, dance po si Sir Bruchito. Ayan si Sir Bruchito. Ayan. Palatandaan, may premier, mga lalab, patamsak naman ako sa binaba kong bahay. Ayan. Harang from DBN. Kanta ka ho, sayaw ako. Tanghali na, oy. May tulog. Tulog yung baby. Yung baby ko. Ayan. Kanta ka ho, sayaw ako from DBN. Sasayaw si DBN, mga lalabs. Baba ko, lalabs, yung premier mo rin, DBN, lalab. Wait lang.
Masipag to si DBN mag-premiere. Sir Brochito, ayan, lablabin natin Sir Brochito. Ayan, lahat kayo may mga premiere, mga lalabs. Premiere. Ang syota mo. Marami mamahal sa'yo. Sa'yo. Idol ko. And mga lalabs, hanggang 10 o'clock lang ako mga lalabs. Ano na lang, 20 minutes. Ang init na kasi dito sa kwarto. Ang init na, para na akong binabarbecue. 20 minutes na lang ako mga lalabs. Mag-out na ako. Kasi ko na lang hanggang 10. Sayang oras. Palablab po na kapin. Ayan, Sir Brochito. Wag. Mainit, Sir Brochito. Ang init. Lechon na. Ang ating Pokemon nagmo-moist. Kaya nga panay ako ganun, kasi napapawisan ako. Ang init kasi dito sa kwarto mga lalabs. Para tayong mapungaw ako sa emo. Yan ang init. Pero sa mga susunod na araw, okay na to, Sir Brochito. Kasi papalagyan ko siya ng kisame. Ang init kasi niya, sa yero. Papalagyan ko ng kisame. Sa susunod na araw. Pero nakabili na ako ng kahoy. Pinapatuyo-tuyo na lang kasi bago siyang chinso. Ano yung chinso? Yung pinutol-putol na kahoy. Mag 4 hours ka, host. 4 hours. Hanggang 12. Sa sunod na lang na mga araw, pag okay na tong kwarto, hindi na ako aba, Caribbean mo, talaga vlog. Ayan. Caribbean mo talaga vlog. Oo, Sir Brochito, kasi paano ka makapag-stay dito kahit nga matulog ka ng tanghali dito, hindi mo kakayanin eh. Paayos ko to kasi hindi lang naman kasi naman sa labas na lang lagi nakaupo. Hindi ka naman makahiga doon kasi mainit din naman yung hangin. Ayan ang araw. Oh. Pero hindi ako gano'n naglalabas mga lalabs. Alam niyo na mainit eh. Okay yan pag may electric fan. Oo, lalabs, DBN. Ngayon, kahit nga may electric fan, yung singaw ng electric fan mainit pa rin. Kasi mag-alas 10 na, di ba? Pero pag nalagyan na to ng kisame, okay na siya mga lalabs. Wala nang problema kahit hanggang alas 12. Ayan. Kahit ako hanggang alas 12 dito ng tanghali. Ayan. Walang problema. 2 hours lang ako. Kasi napapawisan na ako, init. Diyos ko. Hindi ka makakatagal dito kapag upo ka ng mahabang oras. Aircon pala, palagay mo yung pinapalipad ni Michael Son. Lalab DBN. Ang plano ko, pag nakasahod ako sa YT, ibibili ko talaga siya ng aircon lalab. Ito ko papalagay yung aircon, papabutas ko yan. Yung square lang. Magkano lang yun? 10K ata yun. Kasi pag nalagyan na to ng kisame, tapos yung mga singaw-singaw dyan, lagyan ko rin para if ever yung hangin di lalabas. Yung lamig. Nagtingin na ako ng aircon, kaso lang ngayon, hindi muna. Hintayin ko lang munang makasahod tayo kay Lolo YT. Ayan.
Pero sa palagay ko ngayong buwan, hindi pa ako makasweldo. Siguro next month. Inshallah. Pagpagpalain, ayan. First sahod mo ba yan, host? Hindi na lalabs. Pang ano na to, pang-apat. Pang-apat na sahod na kung makakasahod, pang-apat na. Sana nga makasahod eh. Ay sana all. Sana mas maraming views nung nandun ako sa abroad. Kasi maganda yung background ko doon, DBN Lalabs. Yung background ko doon maganda. Saka maganda yung computer na ginagamit ko doon. Nandun kasi sa abroad yung computer ko, Lalabs, kasi babalik naman ako doon. Nandun lang siya. Babalik ako next year. Ayan. Pag bumalik na ako doon, maganda yung aking background. Dito hindi, normal lang dito eh. Next year pa, Lalabs. Dito, pahinga muna tayo ngayon dito. Dito muna tayo sa Pinas, i-enjoy muna natin. Kailangan ko muna magka-baby DBN bago bumalik ng abroad. Gina, padikit please. Ayan. Mahirap kasi yung panay trabaho. Luto muna ako ng pulang itlog. Sige nang, Lalabs. Magluto ka na. magprito. Madam Gina, padikit please. Ayan. Si Madam Gina, padikit ako mga Lalabs. Si Madam Gina. Ayan. Ayan, 3 million bigla shout out. Ayan ang palatandaan, binababa ni Nightbot mga Lalas, palablab. 3 million bigla shout out. Ayan, nangangatin ako sa pawis. Init kasi dito. Diyos ko. Ayan, 2 million bigla shout out. 2 million. JBN, anak ka muna ng Oh, Diyos ko, JBN, Diyos ko. Huwag yan, kambal Lalas. Huwag ka magsalita ng ganyan. Katakot yan. Bakit ba lahat na lang itong kambal? Huwag yan, JBN, Lalab, isa lang. Diyos ko, katakot. Isa lang, JBN, Lalabs, ay. Kambal, Diyos ko. Bakit ba gusto mo ng dalawa, agad-agad? Kaya mo bang alagaan yun kung if ever? Ang hirap ng paano papadidiin yun, sabay. Para minsan ang anak ko, oh my God. Diyos ko, gusto mo ba ganun, Debin? Dalawa agad? Kaya mo bang alagaan yun? Paano pagsabay yun umiyak? Oh. Paano mo yun kargahin? Like and ring the bell lang please from Junalyn San Jose. Ayan. Katabi. Oo, paalaga sa kapitbahay. Papalaga mo sa kapitbahay, di magbabayad ka palalab sa pag-alaga. Kailangan meron kang permanent work para meron kang pangbayad sa mag-alaga. Ay, mag-abroad ka, DBN. Nag-aaral ka pa ba, Lalab? Di ba dalaga ka pa? Mag-abroad ka, DBN. Punta ka doon sa Dubai. Marami doong trabaho. Pwede ka mag-visit visa. Doon ka maghanap ng work. Nako, makatulog. Oo, palaga na sa kapitbahay, pasaway.
Ayan, DBN, mag-out na siguro ko lalabs. Ohos, nag-aaral. Mag-aaral ka ng mabuti, DBN. Ano ka na ba, college ka na lalabs, DBN? Mag-aaral ka mabuti, lalab. Huwag ka muna mag-aasawa. Tandaan mo yan. Ang pag-aasawa, nandyan lang yan, DBN. Pag meron ka ng magandang, masarap magtrabaho ng single. Ang trabaho ko doon lalab, dati ako lalab security guard doon. Sa abroad. Aray. LSO, ano tayo ngayon doon? Officer. Doon sa abroad. Anong work mo doon, Nos? Ayan. DBN vlog. Ayan. Grabe. Grade 9 na. Grade 9 ka na ba? Sana makagraduate, host. Ayan. Host, may asawa ka na? Saan? Sir Buchito. Kaya nga magkakaanak muna. Mag-aasawa, Sir Buchito. Mag-graduate, tas makagraduate din sa YT sana. Nag-graduate ka na sa YT, lalab. WS na lang yung kulang mo. Pag mangyari yun, Sir Buchito, kukunin kitang ninong. Ah? Kunin kitang ninong, Sir Buchito. Punta ka dito sa Bicol. Ayan. Ayos, mga lalad, patamsak sa premier. Salamat from Buchito, from FW ako. Ayan. Elinsky Vlog dan sa nakapin from Buchito channel. Sir Buchito. Ayan. Kaya din na muna ako punta ng abroad. Next year pa, Sir Buchito. Mga May. Ako na power girl host. Power girl. Sana lalabs, oy. Diba, ngayon, mga lalabs? Parang approved na ngayon yung annulment. Nakita niyo yun sa balita? Ayan. Approved na yung annulment ngayon na. Mabilis nang maghiwalay. Wala nang hearing-hearing. Abogado na lang yung bahala. Hindi nyo na kailangan kahit saan, Sir Buchito, kung may dumating. Kung dumating yun, salamat. Di ba Sir Buchito, ma-approve na ngayon yung mga yung gusto nang maghiwalay, mabilis na lang. Wala nang hiring-hiring, wala nang kahirap-hirap. Kahit daw, di ba, yung balita, kahit hindi umattend yung asawa nyo, okay lang. Mawawalang visa pa rin yung kasal nyo. Basta may pangbayad. Kaya pag-ipunan yan, mga lalab. Sabi ni Sir Buchito, wala ka pang asawa, walain agad. Advance lang, Sir Buchito, malay mo, di ba? Oo. Basta sabi daw, pag totoo lang talaga na hindi na kayo masaya sa isa't isa, mawawalang bisa yung kasal nyo kahit daw sa pari pa yan. Ayan. Wala nang hiring-hiring. Bahala na yung abogado mo, basta bayaran mo. Ilang taon ka na? I'm 32 years old. Tama, Sir Buchito, wala kang asawa, annulment agad. Advance lang mag-isip, Sir Buchito, malay mo, di ba? Para makadami ng asawa, ayan. Kapag di ka na, napaka-bitter ni host. 22, Sir Buchito. Ayan, napakabata pa ni DBN. DBN, wag ka muna mag-asawa, lalags. Ang pag-aasawa, nandyan lang yan, DBN. Enjoy your life as a single. Ayan. Sa kakalalab, okay lang mag-boyfriend, lalabs. Advice lang to. Masarap magtrabaho, lalabs. Masarap magtrabaho single ka. Ayan. Lahat ng gusto mo, mabibili mo. Saka na yung pag-aasawa na yan, darating yung araw. Pagsawa ka na sa pagkadalaga. Nandyan tayo, kailangan mo rin magkaroon ng boyfriend. Pero, balansehin mo lang, lalab, ganun. Huwag masyadong enjoy, baka makalampas. Huwag naman sa makalampas. Ayan. Basta kaya mo nang buhay, permanent work ka na, ganun. Pag alam mo sarili mo, kaya mo nang mag-asawa, kaya mo nang buhayin yung magiging anak mo, di, go. Pero kung wala, at huwag kang mag-asawa ng tambay, Diyos ko. Yung ikaw pa yung magpapalamon, lintian na. Mag-asawa ako pag nakasahod ako sa YT ng 9G. kaya na yan, nag-vlog ka na.
9 digit. Kailan pa yung 9 digit? Matagal yan. Bulikaan. Kailan kaya tayo yan? Kailan kaya tayo yan? Island Shoot Vlogger Lalab, Miguel Love, shout out. Kaya Divin, wag ka muna mag-asawa, lalabs. Ayan mo yung mga lalaki na dyan, pwede ka naman tumikim-tikim, ha? Oh. Basta alam mo sa sarili mo kung paano magdala. Magdala, di ba, ganun yun. Island Sweet Vlogger, ayan. Miguel Love, shout out from Brochito Channel, lalab. Aileen, Miguel Love, shout out, lalabs. Di ba? Ganun, wag ka muna mag-asawa, Divin. Ang hirap ng may asawa, sakit sa ulo yan. Landi-landi mo na. Tama, maglandi-landi mo na, Divin. Enjoy mo lang landi-landi. Masarap kaya mag-work, Divin, ng ano, nabibili mo yung lahat ng gusto mong bilhin, yung wala ka pang asawa. Ayan. Pag-aasawa, pinaghahandaan yan, hindi yan minamadali. Hindi madalian yan, marami namang lalaki sa mundo. Ayan. DBN Vlogs, taga saan ka? Ayan, patay tayo dyan. DBN, taga saan ka daw? Puntahan ka na Sir Buchito. Bata pa yan, Sir Buchito, 22 pa lang yan. Baby pa yan, may gatas pa sa labi. Baby pa si DBN. Patay tayo kay Sir Buchito. Si Sir Buchito, ano to eh, babaero to eh. Island Shoot Vlogger eh. Sinabi ko ba na puntahan? Hindi, Sir Buchito, advance na ako mag-isip. Nueva Vizcaya, Sir Buchito, ang layo. Sir Buchito, Nueva Vizcaya daw. Liparin mo na yung Nueva Vizcaya. Taga Nueva Vizcaya si DBN. Ayan. Sobrang layo, lalab. Saan na yun? Saan yung Nueva Vizcaya? Ang layo nun ah. Ako Bicol. Malayo ba yun? Sobrang layo ba yun? Kailangan ba mag-aeroplano papunta doon? From Manila to Nueva Vizcaya? DBN Vlogs, ha ha ha. Layo, thanks na lang. Ang layo. Kung meron kang mag-aeroplane ka, Sir Buchito. WH na lang, Sir Buchito. Ayan, from DBN. Ayan, WH na lang daw, Sir Buchito. Sapat na. Ayan, M7 Free TV. Migalab, shout out, Iyay. Ayay. Iyay Tamsak, M3, M7. Lalab, Migalab, shout out, M7. M7 free. Lalab M7, Migalab, shout out. Salamat M7 sa iyong patamsak. Tamsak po. Ayan, baka nagluloko na, nawawalan na tayo ng connection na naman nito. Nagpaparamdam na yung internet. Iyay padikit, DBN